Sa ating headlines. We're referring this matter to your good office for your evaluation and whatever appropriate action you may want to undertake under the premises. We request your good office. Reynaldo Bayang asked me to ask some recommendation letter from our friends. That is all what we did. Okay po. Presidential spokesman Salvador Panelo nadiin sa investigasyon ng Senado. Isa sa nagrekomenda sa Bureau of Pardon and Parole para mabigyan ng executive clemency si dating Calauan Laguna Mayor Antonio Sanchez. Syndicated estafa na isinampan laban sa mga opisyal ng Kapam Ministry, iniatras ng 3 complainant. Pananakot at panunuhol, itinangging dahilan ng pag-atras. While acknowledging that from the plain text, the Constitution does not define or restrict marriage on the basis of sex, gender, sexual orientation, or gender identity or expression, the court's decision dismissed Falsi's petition on account of his lack of standing, violating the principle of hierarchy of courts in failing to raise actual justiciable controversy. Petisyon para payagan ang same-sex marriage sa Pilipinas ibinasura ng Supreme Court. Mahigit 400 mga bata sa Maynila na rescue dahil sa paglabag sa curfew. Mayor Isko nagbabala sa mga magulang. Tingnan mo sarili mo, hindi ka ba nahihiya? Ha? Ngayon, sasabihin mo sa akin, sinong napahiya? Ikaw o yung PNP? Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo yung sarili mo. Ha? Aktibong pulis na sangkot sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga, arestado. Sa balitang abroad, 5 katao nasawi sa pananalasa ng Hurricane Dorian sa Bahamas. Bagyo nagbabadya na rin sa Florida. At tunghayan ang official theme song at music video ng 2019 ng Southeast Asian Games. Gayon din ang masiglang pag-indak ng ilang guro habang pinangungunahan ng kanilang mga estudyante. Magandang gabi Pilipinas! Tayo ay sabayan na napapakinggan sa DZEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Stations sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita, nagbigay ng sulat si Presidential Spokesman Salvador Panelo sa Bureau of Pardons and Parole para irekomendang mabigyan ng executive clemency ang convicted rapist murderer na si dating Calauan Mayor Antonio Sanchez. Ito ang nabunyag sa pagdinig ng Senado nang ipakita ni Senador Richard Gordon ng sulat ni Panelo. Aminado naman ang pamilya Sanchez na humingi sila ng tulong sa mga opisyal ng gobyerno para mabigyan ang dating alkalde ng executive clemency. Antabayanan ang buong detalye ng balitang yan maya-maya. Samantala, aminado si Presidential Spokesman Salvador Panelo na nakipagkita siya sa pamilya ng rape slay convict na si Antonio Sanchez nang hilingin ng mga itong mabigyan ng executive clemency ang dating alkalde. Ang kalihim todo paliwanag sa ginawang referral letter ng pamilya Sanchez sa Board of Pardon and Parole. Si Vic Sumintak sa detalye.
Todo paliwanag ngayon si Chief Presidential Legal Counsel at Presidential Spokesman Salvador Panelo hinggil sa ginawa niyang referral letter sa Bureau of Pardons and Parole ng sulat ng anak ni convicted rapist murderer at dating Calauan Laguna Mayor Antonio Sanchez na si Marie Antonel V. Sanchez. Hindi tinanggi ni Panelo na gumawa siya ng referral letter para i-endorso ang sulat ni Marie Antonel V. kay Ginoong Reynaldo Bayang, Executive Director ng Bureau of Pardons and Parole, na humihingi ng executive clemency ang sentensyadong dating alkalde. Ayon kay Panelo, wala siyang nakikitang irregularidad sa kanyang ginawang referral letter dahil ito ay karaniwang ginagawa ng kanyang tanggapan. Sa lahat ng mga sulat na natatanggap niya ay ginagawa ng referral letter sa kaukulang ahensya ng pamahalaan. We find it unfortunate that this representation's referral letter to the Board of Pardons and Parole, Executive Director Reynaldo G. Bayang, dated February 16, 2019, is unwittingly and erroneously and even maliciously being reported as a recommendation letter for the executive clemency for former Calauan Mayor Antonio Sanchez, as written by Inquirer Net. This report is far from the truth, and we find it defamatory in nature. There is no part of this representation's official communication asking for intervention. As texted by Pia Rappler, I said no intervention. The referral letter speaks for itself. On the contrary, this representation left it to the discretion of the Board of Pardons and Parole to evaluate the case of Mr. Sanchez. I was listening to Senator Gordon earlier. His exact words were, so nirefer pala, nirefer lang pala. It has been the standard operating procedure of the Office of the Chief Presidential Legal Counsel to respond to all, and I mean all letters received by it and refer them to the appropriate department or agency which has the authority to act on the writer's concern. Inihayag ni Panelo na wala siyang ginawang pakikialam sa issue kay Sanchez kaugnay ng naunsyaming pagpapalaya sa dating alkalde sa ilalim ng kontrobersyal na Good Conduct Time Allowance Law. Vic Samintak, Eagle News, IAM 125. Ihingi umano ang PNP ng kopya ng listahan ng lahat ng mga convict na nakalaya sa ilalim ng Good Conduct Time Allowance o GCTA. Nasa 1,914 heinous crime convicts ang nakalaya simula noong 2014 sa ilalim ng GCTA law. Ito ay para ma-monitor ng PNP kung tuluyan na ngang huminto sa illegal na aktibidad ang mga ito. Naka-standby rin ang police tracker para arestuhin ang napalayang bilanggo sa oras na ipawalang bisa ng Department of Justice ang kanilang mga release order. Sa ngayon, wala pa naman umanong natatanggap na anumang instruction ang PNP mula kay Pangulong Duterte. Paglaya ng halos 20,000 inmates sa pamamagitan ng GCTA, tinawag na massive jailbreak ng isang kongresista. Si Eden Santos sa detalye. Maituturing umanong massive jailbreak ang pagpapalaya sa halos 20,000 inmates sa Nobilibid Prison. Ito ang pahayag ni Albay Representative Ed Selagman matapos na palayain ng 18,885 persons deprived of liberty o PDLs na kung saan 2,160 sa mga ito ay convicted sa iba't ibang karumal-dumal na krimen matapos pagkalooban ng Good Conduct Time Allowance o GCTA. Ayon kay Lagman, nagkaroon ng massive jailbreak na may pahintulot pa ng mga opisyal ng Bureau of Corrections at Department of Justice. Pero itinanggi ni Chief Senior Superintendent Melancio Faustino, Superintendent of Davao Penal Farm, na jailbreak ang paglaya ng mga inmates sa ilalim ng GCTA law. The GCTA law does not apply to persons convicted of heinous offenses. Is that correct? You're correct, Your Honor. In other words, Mr. Chairman,
there is a massive jailbreak with the conspiracy and consent of prison officials to the tune of more than 2,000. Your Honor, it's not a case of jailbreak because it was committed with the conformity of the custodians. Well, Your Honor, it is virtually a jailbreak. But this time, not on the part of the inmates, but with the conspiracy and consent of the prison officials, no less than the Director General of the Bureau of Correction, Nicanor Paeldon. Pinasusumitin naman ng House Committee on Justice sa Bucor at DOJ ang lahat ng pangalan at kaso ng mga pinalayang PDL simula 2013 hanggang 2019. Gayun din ang lahat ng bumubuo ng Management Screening and Evaluation Committee o MSEC na responsable sa paglaya ng mga nasabing PDLs. Katwiran naman ni DOJ Undersecretary Deo Marco kailangang amyendahan ang batas at magkaroon ng particular na probisyon na nag-aatas na isa publiko ang pangalan ng mga inmate na pinagkalooban ng GCTA. Hindi naman sumipot sa briefing ng komite sina Justice Secretary Menardo Guevara, DILG Secretary Eduardo Anyo at Bucor Director General Nicanor Paeldon dahil kasabay ng briefing ang investigasyon ng Senado ukol sa issue ng GCTA kung saan humarap ang tatlong opisyal. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Hihintayin muna ni Pangulong Duterte ang resulta ng isinasagawang pagdinig ng Senado sa controversial na implementasyon ng Good Conduct Time Allowance o GCTA bago magdesisyon sa magiging kapalaran ng mga opisyal ng Bucor. Ilang senador ang nanawagan na sibakin na sa pwesto si Bucor Director General Nicanor Paeldon sa gitna na rin ang panawagan ng publiko dahil sa pagpapalaya sa mga na-convict na sa karumal-dumal na krimen at paglagda sa order na palayain si convicted rapist murderer Antonio Sanchez. Pero sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Paeldon na hindi siya magbibitiw sa pwesto at ang Pangulo anya ang magdidesisyon kung sisibakin siya. Ayon naman kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, pananatilihin ng Pangulo ang status quo sa mga opisyal ng Bucor hanggang sa matapos ang pagdinig. Minomonitor anya ng Pangulo ang isinasagawang investigasyon at magbibigay ng kinauukulang konsiderasyon sa resulta ng pagdinig. Abangan, Korte Suprema ibinasura ang petisyon ng isang abogado para sa same-sex marriage sa bansa. At mass enrollment para sa National ID System sisimula na sa kalagitnaan ng 2020. Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Everyone, I'm Maria Marikio, and today I'm here at the Japanese Gardens in Portland, Oregon. If you want to experience greenery and unique landscaping, as well as peace, tranquility, tune in to EBC Digital Nest. I'm Maria Marikio, and I'm 1 with 25. Alamin ang mga pinakahuling kaganapan sa loob at labas ng bansa. Agila, Balita. Yun din ang mga sariwang pangyari sa mga lalawigan. Sa Agila, Probinsya. Ihimayin ang mga pangyayari sa Asia. Hatid ng ASEAN in Focus. Pati na ang mga kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Eagle News International. Huwag palampasin ang mga pinakahuling pangyayari sa mata ng Agila. Mga balitang makabuluhan, dapat subaybayan. Dito lamang sa Net 25. Tamang impormasyon, napapanahon, Ula Batanes hanggang taon-taon. Di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25.
news, entertainment, technology. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dinismiss ng Korte Suprema ang petisyon ng isang abogado para sa same-sex marriages sa bansa. Ayon sa High Court, dapat na ipaubaya muna sa Kongreso ang issue ukol sa same-sex partnership. Si Moira Encina sa detalye. Ibinasura ng Supreme Court ang petisyon para sa same-sex marriage na inain ng abogadong si Attorney Jesus Ricardo M. Falsis III. Sa petisyon, hiling ni Falsis na ideklarang labag sa saligang batas at ipawalang bisa ng Korte Suprema ang ilang probisyon ng Family Code na nagbabawal sa same-sex marriage. Iginit ni Falsis ng pagpapasya ng mga individual, sila man ay homosexual o heterosexual, ng taong gusto nila mapamangsawa ay isang pribadong bagay na hindi dapat sinasagkaan ng Estado. While acknowledging that from the plain text, the Constitution does not define or restrict marriage on the basis of sex, gender, sexual orientation, or gender identity or expression, the Court's decision dismissed Falsis' petition on account of his lack of standing, violating the principle of hierarchy of courts in failing to raise actual justiciable controversy. Ayon pa sa ruling ng Korte Suprema na isinulat ni Associate Justice Marvic Leonen, sa ngayon maaaring issue ukol sa same-sex partnership ay dapat na ipabaya muna sa Kongreso. Paliwanag pa ng Supreme Court, kailangan ng actual controversies bago sila makapagpasya sa isang issue. And that official recognition of their partnerships may, for now, be a matter that should be addressed to Congress. The Court explained that judicial adjudication entails ruling, either in the affirmative or in the negative, on issues propelled by actual controversies. It clarified that it is only through the existence of actual facts and real adversarial presentations that this Court can fully weigh the implications and consequences of its pronouncements. Samantala, pinatawa naman ng Korte Suprema ng indirect contempt sina Falsis at mga co-counsels nito na sina Attorney Darwin Angeles, Attorney Kisha Trina Guangco at Attorney Christopher Raya Maranan dahil sa hindi pagsunod sa court procedure at decorum. Para sa Eagle News, Moira Encina, 125. Iniatras na ng mga private complainant ang kasong syndicated staffan na inihain nila laban sa mga opisyal ng Kappa Community Ministry International. Sa pagdinig ng Department of Justice o DOJ, pinanumpaan ng 2 sa 3 pribadong complainant na sina Kim Ampo at Judith Ledicio ang kanilang affidavit of desistance. Ikinatwiran ni na Ampo at Ledicio na hindi nila lubos na naintindihan ng demanda laban sa mga Kappa officials kaya umuurong na sila sa kaso. Itinanggi rin nila sa mga piskal na tinakot o binayaran sila kaya iniurong nila ang reklamo. Pero bago sila pinanumpa ay tinanong muna ang 2 ng DOJ prosecutors kung nauunawaan ba nila ang maaring mangyari dahil sa pag-urong nila sa kaso. Ipiniliwanag ng mga piskal na sa mga complainant na maaari silang kasuhan ng NBI-NCR na public complainant dahil sa pag-atras nila sa kaso. Nanindigan naman sina Ampo at Ledicio na itutuloy nila ang pag-atras sa kaso. Nakatakda namang maghain ng hiwalay na affidavit of desistance ang isa pa sa mga private complainant na si Virginia Ampo. Itinakda naman ng DOJ panel ang susunod na pagdinig sa Setyembre 10. Kopya ng General Appropriations Bill o GAB ipamamahagi na sa mga kongresista pagpasa sa panukalang 2020 National Budget, mamadaliin ng Kamara. Si Adan Santos sa detalye. Minamadali na ng liderato ng Kamara ang pagpasa sa panukalang 2020 National Budget ng Duterte Administration para sa susunod na taon. Ayon kay Davao City Representative Isidro Ungab, Chairman ng House Committee on Appropriations, posibleng maipasa na sa second at third reading ang pambansang budget sa October 4. Bill is urgent. It means that
we can proceed to third reading from second reading immediately in one day. So hopefully we deliver by October 4, matapos natin. There was already a notice to proceed with the printing. So hopefully by today matapos na rin yung printing. And by tonight ma-deliver na dito sa House. So target namin Wednesday or Thursday ma-distribute na yung mga copies ng GAB sa House members. Sisikapin nilang matapos sa linggong ito ang pagdinig sa budget ng mga nalalabing ahensya ng gobyerno. Sunod-sunod ang ginawang pagdinig ng komite kanina sa budget ng Department of Education, Department of Social Welfare and Development at Department of Information and Technology o DICT. Ang DepEd sa pangunguna ni Secretary Leonor Briones ay humihingi ng mahigit 804 billion pesos para sa kanilang taunang budget, subalit binigyan lang sila ng DBM ng 551 billion pesos. Kabilang sa nabawasan ng budget ay para sa pagpapatayo ng mga karagdagang classrooms, dagdag sahod sa mga guro at iba pa. Na yung sa need for more school buildings and classrooms, we don't refer to them as shortages because we do our best to reach our goals. Our challenge is because every year the number of children entering the school system keeps on increasing at the rate of more than 1 million a year, and that is very clear in highly urbanized places like Manila. Nasa 158.5 billion pesos naman ang budget ng DSWD. Ang DICT naman ay umaapila sa Kongreso na dagdagan ng kanilang budget para sa taong 2020 upang matamo ang kanilang target goal na Digital Philippines. Mula sa panukalang 3.6 billion pesos ay mahigit sa 1.9 billion pesos lang ang ibinigay ng DBM sa ahensya. Ayon kay Secretary Gregorio Honasan, marching order ng Pangulo ay connectivity sa lahat, mula sa gobyerno, sa mga tao, negosyo at iba pang stakeholders para sa pagunlad ng ekonomiya at mamamayan. Digital Philippines is built on 3 core foundations: enhanced national connectivity, trustworthy cybersecurity systems, and comprehensive ICT plans and policies. If we are able to make these 3 sustainable with the support of our Congress, please imagine the impact it will have on governance, the economy, and our society. Imagine what was once public's bane of inefficient government services will be replaced with harmonized public service powered by ICT interconnected infrastructures, automated processes, and online portals, thus championing efficiency as well as transparency to our people. Please envision a Filipino workforce so equipped with necessary and a desirable set of competencies relevant to ICT and adaptive to the future of work, leading them to opportunities worth exploring. Our workforce will be, of course, complemented by digital workplaces for each district and each province that promote productivity and innovation, thus attracting more investments from other countries and increasing opportunities for our people. Picture our children's classrooms, fully equipped with ICT tools helping to improve the learning experience of students, with specialized software, computers, assistive learning devices, network connectivity, and other learning tools. Upskilling and reskilling of the next generation of our workforce will be possible, further gearing them up for the demands of the digitized world. Imagine having economically thriving communities as citizens that exhibit growth and prosperity with the presence of better connectivity, ICT tools and applications, hence addressing societal issues such as digital divide, inequality, and unemployment. Admittedly, these are just big ideas. Mga idea lang po ito, vision po namin ito, which I hope you will share with us. And these are ideas we can only imagine so far. Kaya po kami dumudulog sa inyo dahil the whole concept is just a glimpse of the future, far from the reality of the present. The vision of a digital Philippines is an arduous task, and we really need to work hard for it. It will be a long-term commitment, and we hope to convince this august body to assist and rally behind us in developing and implementing programs that will serve as the foundation of a digital Philippines.
Aminado naman ang DICT na mabagal pa rin ang internet connection sa bansa. Sa Asia ay nasa 25th rank ang Pilipinas pagdating sa fixed broadband connection, habang nasa 33 rank sa mobile connection. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Magsisimula na sa kalagitnaan ng taong 2020 ang mass enrollment ng National ID System, sinabi ni National Statistician and Civil Registrar Undersecretary Dennis Mapa. Tuloy-tuloy ang kanilang paghahanda para sa maayos na pagsisimula ng operation at mass registration sa 2020 na target matapos sa 2022. Nakapaloob sa National ID ang PLC's number, full name, facial, image, sex, date of birth, blood type at address ng individual. Nitong nakarang linggo, inihayag ni Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia na target nila ang 10,000 individual para sa pilot test simula September hanggang December ngayong taon. Ang BSP ang nagboluntaryo na mag-print ng National ID. Abangan, mahigit 4 na rang mga bata sa Manila na rescue sa buong magdamag dahil sa paglabag sa curfew. At Meralco customers makakakuha ng refund simula ngayong buwan. Yan at pa pang mainit na balita sa pagbabalik ng Mata na Agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Pia Okot Galang at araw-araw tayong magkasama sa Mata ng Agila dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobardiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Ang dengue ay isang nakahahawang sakit na dulot ng dengue virus. Naisasalin ang dengue ng maraming uri ng lamok sa loob ng genus na Aedes aegypti na matatagpuan sa mga tropical at subtropical climates sa mundo. Ating kilalanin ang lamok na Aedes aegypti. Nangingitlog sa malinis na tubig. Namamahay sa malinis na lugar. Karaniwang kumakagat sa gilid at likod ng tao. May puting stripes sa bandang tiyan at binti. At buong araw na nangangagat na dumadalas. 2 oras pagkasikat ng araw at 2 oras bago lumubog ang araw. Huwag hayaang makapasok ang lamok na nagdadala ng dengue sa inyong bahay. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Sa atin pa ring top story, nagbigay ng sulat si Presidential Spokesman Salvador Panelo sa Bureau of Pardon and Parole para irekomendang babigyan ng executive clemency ang convicted rapist murderer na si dating Calauan Mayor Antonio Sanchez. Ito ang nabunyag sa pagdinig ng Senado nang ipakita ni Senator Richard Gordon ang sulat ni Panelo. Aminado naman ang pamilya Sanchez na humingi sila ng tulong sa mga opisyal ng gobyerno para mabigyan ng dating alkalde ng executive clemency. Si Mayan Corvera sa detalye. Si Presidential Spokesman Salvador Panelo ang isa sa nagrekomenda sa Bureau of Pardon and Parole para mabigyan ng executive clemency ang convicted rapist sa si dating Calauan Mayor Antonio Sanchez. Sa joint hearing ng Blue Ribbon at Justice Committee, inilabas ni Senator Richard Gordon ang kopya ng sulat ni Panelo sa BPP.
Si Panelo ang abogado ni Sanchez noong nililitis ang kaso sa korte hanggang mahatulan noong 1995. Sa kanyang sulat kay Reynaldo Bayang, Executive Director ng BPP na may petsang February 26, 2019, hiniling nito na tignan ang aplikasyon ng pamilya Sanchez para sa executive clemency. Naka-attach sa sulat ni Panelo ang sulat sa kanya ng isa sa mga anak ni Sanchez na si Marie Antonel V. Sanchez. Nakasaad rin sa sulat na humihingi ito ng update para sa kaso ni Sanchez. Kinumpirma naman ng pamilya Sanchez na humingi sila ng tulong sa mga opisyal ng gobyerno para mabigyan ang dating alkalde ng executive clemency. Ayon kay Ginang Elvira Sanchez, sumulat sila sa mayor ng San Pablo, Laguna, kay dating First Lady Imelda Marcos, retired Justice Arturo Brion para sa rekomendasyon ng good moral character ng kanyang asawa. Nag-a-apply po kami sa Bureau, sa Board of Pardon and Parole for executive clemency ng asawa ko po na si former Mayor Antonio Sanchez. The view po, Mr. Attorney Reynaldo Bayang asked me to ask some recommendation letter from our friends. That is all what we did. Kasama sa kanilang sinulatan, sila Senator Christopher Bongo at Pangulong Duterte, habang ang kanyang anak naman ang sumulat kay Presidential Spokesman Salvador Panelo. July 5, 2018, andito po yan. No? Last year. Through Lawrence Bongo. Siyempre si Senator Go ang noong araw, hanggang ngayon, malapit pa siya sa Presidente. No? Yes, sir. Tama yan, tama yan. Sino pa ako sinulatan nyo? Humingi kayo ng tulong? O tumulong sa inyo? Yan lang. Sino pa ang tumulong sa inyo? Si Justice Brion before. Arthur Brion. Retired Justice. Retired Justice Kababae Arthur po Brion. niya, Kalawan ng Iwesia, di ba? Yes, yes. Retired. San Pablo City. I'm sorry, Kalawan, Laguna. No, he's from San Pablo City. Ha? San Pablo City. San Pablo City, pero nilapitan niyo siya. Yes, Your Honor. At sumulat siya para sa inyo. Tama po ba yan? Yes, Your Honor. Ayon sa BPP, natanggap nila ang sulat pero hindi inaprobahan ang executive clemency para kay Sanchez. Ano naman ang sinabi ni Salvador Panelo sa inyo? Can I will you allow me, sir, to read the letter, sir? Yes, please. Dear Executive Director Bayan, date February 26, 2019. Letter dated February 8, 2019 from Ms. Marie Antonel V.J. Sanchez. We write in reference to the letter dated February 8, 2019 from Ms. Marie Antonel V.J. Sanchez regarding the application of her father, Mr. Antonio L. Sanchez, for executive clemency. For reference, attached is a copy of the said letter. In line with the President's commitment for good governance, transparency, and immediate action on matters that affect the welfare of the people, we are referring this matter to your good office for evaluation and whatever action you may want to undertake under the premises. We request that your good office update us for record purposes and for whatever action this office may want to undertake consistent with law and the policy of the President for good governance. Thank you for usual prompt and preferential action. I remain. Ma'am, wala akong malisa sa tinatanong ko rito, no? Kaibigan ko si Sal Panelo, sama ko sa UP yan, kaklase ni Senator Dillon, Brad niya, Sigmaro. Hindi naman dinidiin. Sinasabi ko lang, sumulat, silalapitan nyo. In other words, refer. Sa lahat na ito, hindi ba totoo na dininayin nyo lahat yan? So, walang tumalab. Walang kamandag sa inyo yung sulat. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung kailangan gawa tayo ng batas na bawal sumulat para hindi magkakaintindihan. Ang ayoko lang dyan, medyo, alam nyo ba na abogado ni Mayor Sanchez si Attorney Panelo dati? Nagtataka nga raw sila kung bakit nilagdaan ang release order ni Sanchez samantalang hindi inaprobahan ang executive clemency para dito. Karumalduman, yung heinousness. Yun, heinousness. But sir, as a matter of fact, gravity of the offense, yun ang ginamit namin. Parang to shorten the, reason. Kasi kung i-discuss pa namin, yung mahaba-haba eh. Kaya ang naging dahilan na lang namin yung gravity of the offense. Nagmamatter sa aming recommendation na yun na ayaw namin i-recommend. Basta para sa amin, hindi siya dapat i-recommend. It's a decision ng mga board members. I'm not the board member, I'm the executive secretary.
Sinasabi ko lang yung naging decision nila. It's political body decision. Actually, yung letter na yun, it's a letter, actually, we consider it as petitions. Kahit nga sulat kamay lang na kumusta ka, ano naman, ganito. That is, to us, a petition na. We consider that as petition. Pero depensa ni Bureau of Corrections Director ni Canor Faeldon, malinis umano ang records ni Sanchez kahit pa nahulihan ito ng shabu sa loob ng kanyang kubol sa New Bilibid Prison. Sa news reports niya lang raw nakikita ang mga sinasabing violations ni Sanchez, gaya ng pagkakaroon ng flat TV at iba pang gadgets sa kanilang kubol pero wala ito sa kanyang karpeta. Ang karpeta o records raw ang pinagbabatayan nila sa competitions na maaaring mapaikling sentensya batay sa itinatakda ng Good Conduct Time Allowance Law. The records, sir, I cannot find anyone, sir. I'm sorry? Any records of those violations, they were not properly recorded. There were, in other words, he was really a good prisoner on basis of the records. If you only look at the record, sir, that appears to be, but there are other references, Your Honor. Either there was corruption or there was negligence, because it is obvious that there was a lot of violation. Nanindigan si Faeldon na ang kanyang pinirmahan ay dokumento para iproseso ang maagang paglaya ni Sanchez pero agad ding ipinatigil. No, sir. It was never my opinion that he is entitled. So why did you sign the memorandum? The discussion about Sanchez, sir, he started several days before that day. His paper. Let me clarify, Yusek Faeldon. Ang sabi ninyo, ang paniniwala ninyo, hindi siya entitled. Yes, sir. So bakit nyo pinirmahan yung release order? Because the legal officer who's beside me and other lawyers in the Bureau, I've discussed this with them several times, and they continuously reminded me that there is no legal basis to stop the release of Sanchez because all the requirements for his release under the retroactive effect of Republic Act 10592 is satisfied by his release. Nagisa rin sa pagdinig ang asawa ng dating alkalde na si Mrs. Elvira Sanchez. Kunestyon ng mga senador kung sino sa NBP ang nakausap nito na nagsabing palalayain ang dating alkalde noong August 20. Sabi ni Mrs. Elvira, nagpunta sila sa NBP noong August 21 dahil may nag-text sa kanya na lalaya na ang kanyang asawa. Pero nang questionin ni Drilon kung sino ang nag-text, hindi niya raw kilala. Nakatanggap kayo ng text. Hindi nyo kilala kung sino ang nagpadala ng text. Hindi po talaga kasi nga po, sa amin po kasi, basta hindi mo kilala. hindi po talaga kilala. Numero lang ang lumabas sa telephone, sa cellphone mo. Opo. Numero lang? Opo. Nang hingi ni Drilon ang kanyang telepono para tignan ang messages, sabi ni Mrs. Elvira, tinanggal niya raw ang SIM card at sinira ang kanyang telepono dahil nakatanggap ng mga death threats matapos ang pagdinig ng Senado kahapon. Kasi kung nagsisinungaling po kayo, mahuhuli namin kayo eh. Kaya magsabi ka na ng totoo. Pero ayon sa mga senador, maraming inconsistencies sa mga testimonya ni Faeldon. Question ni Senator Ping Lacson, bakit pinirmahan ni Faeldon ang release order gayong hindi pala siya kumbinsido na pumasa ito sa qualifications ng batas. He was lying yesterday and he is lying today. Yun lang ang conclusion. There's no other logical conclusion except that he is not telling the truth. Inatasan na ng Senado ang Bucor na isumite ang CCTV footage ng NBP at mga logbook na listahan ng mga bumibisita sa bilangguan. Hindi na kumbinse si Senator Richard Gordon sa paliwanag ni Faeldon at ng pamilya Sanchez. Halatang matagal na umanong naglalabi ang pamilya Sanchez sa Bucor batay sa paraan ng pakikipag-usap nila kay Faeldon. Inaalam na rin ng Senado ang detalye ng phone records ni Mrs. Elvira Sanchez para malaman kung sino talaga ang nagpadala rito ng mensahe hinggil sa posibleng paglaya ng dating alkalde. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, I am 1 with 25. Sa kaugnay na balita, nilinaw ng Department of Justice o DOJ na hindi makukuha ng pamilya ni na Eileen Sarmenta at Alan Gomez ang damages mula kay dating Mayor Antonio Sanchez kaugnay sa nagawa nitong karumal-dumal na krimen. Ang dahilan, tapos na ang prescriptive period para sa pagpapatupad ng anumang hatol ng korte. Nagbabalik si Ann Corbera sa detalye.
Hindi na maaring habuli ng pamilya ni Aileen Sarmenta at Alan Gomez ang danyos kaugnay ng karumaldumal na pagpatay at pangahalay sa mga biktima sa Los Baños, Laguna noong 1993. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, naglapse na kasi ang 10 taong prescripted period para sa execution ng anumang hatol ng korte. Really up to the people who are handling this case before, long before, not now. Because there is a prescriptive period to do so. 1995 nang magbaba ng hatol ang korte para sa 7 counts ng life imprisonment laban kay dating Calauan Mayor Antonio Sanchez sa kasong rape at homicide kina Sarmiento at Gomez noong 1993. Kasama sa hatol ng korte ang pagbabayad ng 12.6 milyon ni Sanchez sa pamilya ng mga biktima. Pero pagkalipas ng 26 na taon, bigo pa rin ang pamilya ng mga biktima na makuha ang danyos mula kay Sanchez. Katwiran ng DOJ, hindi nila maaring panghimasukan ang paghabol ng danyos at tanging criminal aspect lang daw ang sakop ng government prosecutors. And there have been many justices of the department, secretaries of the Department of Justice who should have taken this step long ago. Yes. Why? Because there is a prescriptive period for execution of judgments. Pero iginiit ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na dati ring kalihim ng DOJ na marami pang legal remedy para obligahin ang pamilya ni Sanchez na magbayad ng danyos. Kabilang narito ang paghahain ng writ of execution sa korte. Iginit ni Drilon na ang pagbibigay ng danyos ay bahagi ng pagbibigay hustisya sa mga biktima. Wouldn't justice dictate that your prosecutor should move for the issuance of a writ of execution for the Sanchez family to pay 12,671,900 pesos, which is already final and executory? As a matter of policy, as a matter of justice, but we should take the initiative to deliver justice in this particular case because it is so unjust that here is Mayor Sanchez who is asking for clemency and who refuses to pay 12.6 million pesos. Pero ang pamilya ni Sanchez nanindigang hindi magbabayad ng anumang danyos. Hindi raw kasi nila kinikilala ang hatol ng korte at nanindigang walang pagkakasala ang dating alkalde. With regards to that kasi lagi ko nga sinasabi pa elections. Why we're going to be kasi yung sir niya asawa ko. Ang pa sinasabi nila lagi sa hindi man na kami nagkaroon ng divorce sa asawa ko. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, I am 1 with 25. Sa ibang balita, simula ngayong buwan, makakatanggap ng refund ang mga customer ng Meralco matapos na makitang nagkaroon ng miscalculation sa Net Settlement Surplus o NSS allocations mula June 2018 hanggang May 2019. Una nang napaulat ang miscalculations na Philippine Electricity Market Corporation o PEMC ay maaring naging sanhi ng erroneous application ng formula sa software nito. Ayon kay Meralco spokesperson Joe Saldarriaga, sisimulan nila sa ang buwan ng pamamahagi ng refund na nagkakahalaga ng 1.08 billion pesos. Hihintayin anya nila ang billing ng PEMC, ang operator ng wholesale electricity spot market, kung ano ang magiging net settlement surplus amount. Welcome development naman para sa Department of Energy ang nasabing refund. Naglatag ng mga solusyon si Senator Amy Marcos para tulungan ang mga magsasaka na maibalik ang halos mansad na presyo ng palay. Pumalo na kasi sa 41.6% ang investment ng mga magsasaka ngayong Agosto ang nawawala sa kanila. Bunsod ng mababang presyuhan ng palay sa 7 pesos kada kilo. Ayon sa Senadora, maraming paraan ng gobyerno para matulungan ang mga magsasaka na ibalik ang presyo ng palay kahit na 17 pesos na tinatawag na support price. Kabilang dito ang pagpapatupad ng Section 7 ng Rice Tarification Law kung saan pinahihintulutan ng Pangulo ng Bansa na itaas ang kasalukuyang 35% ng taripa sa mga inaangkat na bigas mula Thailand at Vietnam. Bukod dito, pwede pang itaas ang 180% na taripa sa mga inaangkat na bigas mula sa mga bansang hindi kabilang sa Southeast Asia.
Inhalimbawa pa ni Marcos ang paraan ng Singapore na binibili ng gobyerno ang 25% ng mga private rice imports kung nakakaamoy na nagaganap ang smuggling. Bukas ang Philippine National Police o PNP sa pagtanggap ng mga dating miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF bilang recruit basta sila ay kwalipikado sa itinakda ng batas. Ayon kay PNP Chief Police General Oscar Albayalde, kailangan na walang warrants of arrest o nakabinbing kaso ang mga dating miyembro ng MILF para sila ay matanggap bilang PNP recruits. Lahat anya ng mga may warrants of arrest ay dapat na harapin ang mga kaso laban sa kanila. Walang Pilipinong nasaktan sa pananalasa ng Hurricane Dorian sa Bahamas na nagdulot ng malawakang pagbaha sa lugar. Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Washington, D.C., itiulat ng mga leader ng Filipino communities sa Bahamas na ligtas sa mga Pilipino sa pananalasa ng Hurricane Dorian. Karamihan sa 2,000 miyembro ng Filipino community sa Bahamas ay nakatira sa Nassau. Nagpaalala rin ang embahada ng mga Pilipino na nasa Florida, Georgia at Carolinas na sundin ang pinag-uutos ng mga lokal na otoridad at gawin ng kaukulang pag-iingat. Ang mga Pilipino namang nangangailangan ng tulong mula sa embahada ay pinapayuhan na agad na tumawag sa hotline numbers na 368-2767 o 769-8049. Abangan, bilang ng krimen patuloy sa pagbaba dahil sa intensified cleanliness policy ayon sa NCRPO. At aktibong polis na nasangkot sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga, arestado. Ang detalye na balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Kaya naman, mahalagang alamin ang mga sintomas para sa agarang aksyon. Gaya ng lagnat, pananakit sa likod ng mata, pananakit ng ulo, rashes, pagsusuka, at pananakit at pamamaga ng mga kasukasuan. Kapag may lagnat ng lagpas ng 2 araw, magpakonsulta agad. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Naniniwala ang National Capital Region Police Office o NCRPO na ang kanilang Intensified Cleanliness Policy o ICP ay patuloy na nagpapababa sa nangyayaring krimen lalo na ngayong bare months. Sa data ng NCRPO, ang crime volume sa buong Metro Manila ay bumaba mula noong 2016 hanggang sa kasalukuyan. Sa monthly average, mula noong Enero hanggang Agosto ngayong taon ay bumaba ang bilang ng krimen mula 1,149 sa 981. Kumpiyansa rin si Eliazar na magiging mapayapa ang selebrasyon ng holiday season dito sa Metro Manila, gaya noong nakaraang taon na wala niyang naitalang casualty sa buong panahon ng holiday season. Samantala, sumang-ayon din si Philippine National Police Chief Police General Oscar Albayalde na bumaba rin ang bilang ng krimen sa mga nakalipas na taon. Hindi anya totoo na kapag bare months ay tumataas ang crime volume. Tiniyak din ni Albayalde sa publiko na sisiguraduhin ng mga pulis ang kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad sa buong panahon ng holiday season. Nasunog ang ilang kabahayan sa Barangay Nueva, San Pedro City, Laguna. Sa report, ABC correspondent Antonio Lagunoy Jr., itinuturong dahilan ng sunog ang problema sa electrical circuit.
Dumating naman ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection ng San Pedro City upang apulahin ang sunog, katuwang ang Fire and the Rescue Team ng mga karatig barangay sa lungsod. Inaalam na ng kabuang halaga ng pinsala ng nasabing sunog. PDEA at BJMP Mariveles Bataan nagsagawa ng Greyhound Inspection. May detalye si Larry Biscocho. Nasurpresa ang nasa 90 bilanggo nang magsagawa ng Greyhound Inspection ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa BGMP sa bayan ng Mariveles, Bataan. Sa tulong ng 3 K9 dog ay ginalugad ng mga PDEA agent ang pasilidad at mga quarters ng mga bilanggo maging ang mga kagamitan na kung saan nagnegatibo o walang nakitang droga ang mga PDEA. Ayon kay PDEA Bataan Deputy Provincial Officer Merton Besway, nananatiling drug-free facility ang lahat ng BGMP sa buong lalawigan. At para matiyak na walang nakakapasok o nakakapuslit na droga sa mga kulungan, kaya isinasagawa ang regular na Greyhound Inspection sa buong Bataan. Ayon naman kay Mariveles Warden Jail Inspector Abraham Lazaro, regular din o buwan-buwan ang ginagawa nilang surprise inspection sa mga bilanggo para matiyak na walang mga kontrabando o matutulis na bagay na itinatago ang mga bilanggo. Ang Mariveles Municipal Jail ay mayroong 90 bilanggo na 7 rito ay mga babae at 83 ay mga lalaki. Suportado naman ng LGU Mariveles ang mga programa ng nasabing piitan lalo na sa kapakanan ng mga bilanggo. Mula dito sa Bataan para sa Eagle News, kasama si Antonio Garcia, Larry Biscocho, we are one with 25. Graduating college student arestado sa bypass operation sa Pagadian City. 3 pakete na marijuana na kumpiska. May detalye si Ferdinand Libor. Labis ang pagsisisi ngayon ng 25 anyos na lalaki dahil sa halip na gagraduate ngayong taon ng kursong forestry. Sa kulungan ang bagsak nito matapos maaresto sa ikinasang pinagsanib puwersa na bypass operation sa Purok Limoncito, Barangay Lumbia, Pagadian City. Kinilalang narisong suspect na si Jerry Boy Aninon Pagubo, 4th year student sa isang kolehiyo sa bayan ng Tigbao na residente sa nabanggit na lugar. Ayon kay Police Captain Renante Benetes, Intelligence Operative Officer ng Pagadian PNP, newly identified poser ang nasabing suspect kung saan kadalasan sa parokyano nito ay ang kapwa niya estudyante. Mostly yung mga customer ani is mga estudyante o kanang mahilig mag-inom mga batanon. Mo na ilang itulak para malipay sila sa ilahang sa ilahang pag-inom nila na sila makakati sila para lipay-lipay yun nila. Dagdag ni Benetes, galing sa bayan ng Dumalinaw umano ang source ng suspect at binabagsak ito sa Pagadian City. Nadakpan yun siya namo siya sa akto na sa iyang position of control. So kaning tawhana is allegedly amang gipangutan ng asagikan ng source something dito daw banda sa Dumalinaw. As a matter of fact, ang source pag yun nila is among gi-iskuran para mo sulod rin sa among area. Nakatunog sila through sa ilaha pong mga informer nila nga na ang pulis gatang, so wala jud na dayon until nga kanijud ang among kuan kay maud pod ni siya ang supplier diri sa in terms sa marijuana diri sa Pagadian City. Nakumpiska mula sa suspect ang 3 pakete ng marijuana, 500 piso na ginamit na mark money, cellphone at 2 pipe glass paraphernalia na gagamitin sa paghit-hit ng marijuana. Aminado naman ang suspect na gumagamit siya ng marijuana, ngunit giit nitong hindi umano kanya ang nakumpiskang marijuana. Kana sa rula man sa kong bulsa nakuha. Na ano man pag-abot na ko diri, na ano man silang tong mga nakatakas ba. Pero kasi imong gisay-say kaganihang dugay na kagamit o bago kagamit. Bago lang. Marijuana, sir. Dugay na kagamit ani marijuana? Bago lang. Nakakulong na ngayon sa Pagadian City Police Station lock-up cell ang suspect habang inihahanda na ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Mula rito sa Pagadian City, para sa Eagle News, Ferdinand Libor, I am one with 25. Abangan
Pamamahala sa Pasig River Rehabilitation Commission inilipat na sa DNR. At kaso ng leptospirosis bumaba ngayong taon ayon sa DOH. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Inilipat ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Department of Environment and Natural Resources ang chairmanship ng Pasig River Rehabilitation Commission mula sa Department of Budget and Management. Base sa Executive Order No. 90, magiging chairman ang kalihim ng DENR ng PRRC habang magiging co-chairman ng PRRC ang chairman ng Metro Manila Development Authority Taliwas sa Executive Order No. 54 na pinirmahan noong 1999. Magsisilbing miyembro ng komisyon ang mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways, DPWH, DBM, Department of Tourism, Department of Transportation, Department of Finance, Department of Trade and Industry, Department of National Defense, Department of the Interior and Local Government, Department of Human Settlements and Urban Development, Office of the Executive Secretary at mga nasa pribadong sektor na itatalaga ng Pangulo. Nakasaad din sa batas ang mahigpit na pag-uugnayan at pagbabantay ng mga ahensyang naatasang mga siwa sa rehabilitasyon ng Pasig River at iba pang major waterways sa Metro Manila upang matiyak na maiwasan ang polusyon. Isang resolusyon ang inihain ni Quezon City Representative Winston Castelo na humihiling na palitan ang pangalan ng Lamesa Dam bilang pag-alala sa Green Advocate at dating Environment Secretary Gina Lopez. Si Lopez ang nanguna noon sa rehabilitation ng 2,700 hectares Lamesa watershed at pag-develop sa ecological park dito. Sa resolusyon, ang Lamesa Dam Eco Park ay papalitan ng Gina Lopez Eco Park. Ayon kay Councilor Castelo, mananatili sa puso ng lahat ng nangangalaga sa kalikasan ang legacy na iniwan ni Lopez. Umanaw si Lopez ito lamang August 19 dahil sa multiple organ failure. Plano ng Department of Education o DepEd na mag-hire ng nasa 10,000 pampublikong guro at 5,000 non-teaching personnel sa ilalim ng panukalang 2020 budget. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, ang nasabing hakbang ay bahagi ng commitment ng ahensya na mas mapabuti ang teacher-to-student ratio, maging maayos ang pag-aaral ng mga estudyante at maibsan ang workload ng kanilang mga personnel, lalo pa ang tumaas ang bilang ng enrollment sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Naglaan niya ang ahensya ng 1.28 billion pesos para mapondoan ang pag-hire ng DepEd sa 5,000 bagong non-teaching positions at 1.27 billion pesos para sa hiring ng 10,000 guro para sa susunod na school year.
Samantala, nakikipag-usap ang Department of Education at DepEd sa Civil Service Commission o CSC sa posibilidad na tanggapin sa trabaho sa sektor ng gobyerno ang mga K-12 graduates. Ayon kay Education Secretary Lenore Briones, nakikipagnegosasyon na sila sa CSC na payagan ang mga senior high school graduates na katumbas ng 2 taon sa kolehiyo na tanggapin sila sa gobyerno dahil marami na anyang kayang gawin ang mga ito. Sa bisa ng Republic Act No. 10533 ay naitatag ang K-12 program na nagdaragdag ng 2 taon sa 10-year basic education. Idiniklara na sa probinsya ng Catanduanes ang state of calamity dahil sa tumataas na kaso ng dengue. Sa tala, umakyat na sa halos 2,000 ang kaso ng dengue simula January hanggang August ngayong taon. Noong nakarang taon, nasa 100 lamang ang naitala. Dahil sa paglobo ng mga kaso ng dengue ay nagkukulang na ang mga pasilidad ng ospital para ma-accommodate ang mga pasyente. Noong July 15, idiniklara ng Department of Health ang National Dengue Alert. Sa paglipas ng linggo at buwan na pagtaas ng bilang ng mga nagkakadengue ay idiniklara ng DOH ang National Dengue Epidemic. Bumaba ang bilang ng kaso ng leptospirosis sa bansa sa unang 8 buwan ng taon. Ayon sa Department of Health, mula noong Agosto 17, nasa 1,181 ang kaso ng leptospirosis. Mas mababa ito kung ikukumpara noong nakarang taon sa kaparehong panahon na nasa 2,229. Paliwanag ni Health Secretary Francisco Duque, mas mataas ang kaso ng leptospirosis noong nakarang taon dahil maagang nagsimula ang panahon ng tag-ulan. Pero sa kabilaan niya ng pagbaba ng nasabing sakit, ay kinakailangan pa rin na mag-ingat. Food safety at kahalagahan ito binigyang diin ng DOST. Samantala, mahigit sa 200,000 katao namatay taon-taon o namamatay taon-taon sa Asia-Pacific region sanhi ng foodborne illnesses ayon sa pag-aaral. Si Bel Sorara sa detalye. May masamang epekto sa kalusugan ng hindi tamang pamamaraan ng paghahanda ng pagkain. Mapanganib ito lalo na sa panig ng mga bata, matatanda, mga buntis at may taglay na karamdaman. Ayon sa report ng United Nations Food and Agriculture Organization, mahigit sa 200,000 katao sa Asia-Pacific region ang namamatay sa ng foodborne illnesses. Sinabi ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na mas nakatatakot pa ang foodborne illnesses kaysa sa mga sakit na tulad ng HIV o AIDS, measles at malaria. Last June 7, the UN, United Nations Food and Agriculture Organization, reported that about 225,000 people in the Asia-Pacific region, which includes the Philippines, die every year due to foodborne illnesses. Ayon pa kay De La Peña, responsibilidad ng mga nasa food chain ng food safety. Dito ay kabilang ang food producer, manufacturers, distributors at traders. Binigyan din pa ni De La Peña na ang karne ang karaniwang nakakontamina at nagiging sanhi ng foodborne illnesses. Para sa Eagle News, Bel Sorara and I'm one with 25. Namatay ang 4 na taong gulang na batang lalaki sa Davao City dahil sa meningococcinia. Kinumpirma ito ni Health Secretary Francisco Duque III. Nagsagwaan niya ang mga health officials sa lungsod ng contact tracing o nagpunta ang mga ito sa paaralan kung saan pumapasok ang bata at nagbigay sila ng prophylaxis sa mga staff ng ospital na nag-asikaso sa bata. Nagbabala rin ng kalihim na nakakahawa ang nasabing sakit.
abangan. 5 katao nasawi sa pananalasa ng Hurricane Dorian sa Bahamas, bagyo nagbabadya rin sa Florida. At ngayon ang masiglang pag-indak ng ilang guro habang pinangungunahan ang kanilang mga estudyante. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. It's Melissa with a simple reminder that a smile is a curved line that can make anything straight. You never know when a simple hi or a smile can brighten someone's day. In the words of George Eliot, wear a smile and have friends, wear a scowl and have wrinkles. What do we live for if not to make the world less difficult for each other? Don't forget to watch episodes of Digital Nest every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. I'm Melissa Protest, ABC Orlando correspondent, and I am one with 25. Arestado sa buy-bust operation ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG sa Muntinlupa City ang isang aktibong pulis na sangkot sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga. Ang pulis nakuhanan pa ng surveillance camera habang humihit-hit ng iligal na droga. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Sa kuha ng surveillance video, huling-huli ang lalaki na ito habang humihitit ng shabu. Nakilala siya na si Patrolman Leo Valdez, na kasalukuyang nakatalaga sa Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO. Kagabi, tuluyan ang naaresto ang pulis sa ikinasang buy-bust operation ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG sa Barangay Putatan, Muntinlupa. Nabawi sa kanyang 1,000 pisong mark money na ginamit ng posture buyer at isang sachet ng inihinalang shabu. Kanina, iniharap siya kay PNP Chief Oscar Albayalde at nakatikim ng sermon habang ipinapanood sa kanya ang kuha ng surveillance video. Yun mo sarili mo, hindi ka ba nahiya? Ha? Ngayon, sasabihin mo sa akin, sinong napahiya? Ikaw o yung PNP? Tignan mo. Tignan mo. Tignan mo yung sarili mo. Ha? Usually, ganyan yan. Kapag ikaw yung magamit, para masustain mo yung bisyo mo, kung wala ka rin namang trabaho, talagang mapupuwersa ka magtutulak din. Si Valdez ay una nang nag-awol noong 2014 dahil sa paggamit ng iligal na droga, pero nakabalik sa serbisyo noong 2017. Aminado si Albayalde na may ilang opisyal na tumatayong ninong o padrino ng ilang naaalis na pulis para makabalik sa serbisyo. Pero sa pagkakataong ito, titiyakin daw ng general na tuluyan ang madidismiss si Valdez at hindi na ulit makakabalik sa serbisyo. Siguro baka meron itong naging padrino, no? During the time na siya ay nag-appeal at kaya siya nakapasok. So ito yung mga iniiwasan namin. In fact, meron kaming rules and regulations dito na sinusunod na we cannot seek any political patronage. We can be administratively charged for that. Siya ay 2017 siya na-reinstate. I just don't know kung bakit siya nakasurvive. So ibig sabihin, walang re-evaluation na nagawa sa kanya or walang hindi tinuloy yung kanyang awol case, no? Sasampahan siya ng kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act at kasong administratibo sa PNP Internal Affairs Service. Si Valdez na ang ika-207 tiwaling pulis na naaresto ng PNP IMEG. Sa ngayon, nasa 727 pulis na sangkot sa iligal na droga ang nasa listahan ng counterintelligence ng PNP at kasalukuyan nilang minomonitor. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am one with 25. DOST Advanced Science and Technology Institute o ASTI inilunsad ngayong araw proyektong Preginet Singaren, isang link o research partnership and collaboration access para sa mga academic institution ng bansa at Singapore researcher. Si Gerald Ranyas sa detalye.
Inilunsad ngayong araw ng Department of Science and Technology, Advanced Science and Technology Institute o ASTI ang pagbubukas ng link ng Pilipinas at Singapore sa pamamagitan ng Priginet na siyang nagdudugtong ng connection o isang internet service provider na nakatutok sa research activities. Napangunahing pinagtatagpo o ikinokonek ay ang mga academic institutions na tiyak na makikinabang sa mga research activities. Yung nilaunch po natin today is yung link ng Pilipinas papunta ng Singapore. So ito po ay minamanage nung Preginet. Yung Preginet isang project po to ng ASTI. Siguro masasabi nyo po para itong isang ISP, parang internet service provider. Pero nakafocus po siya sa research activities. So since research po ang focus, ang tinatarget po niya na i-connect ay yung mga academic institutions, yan kagaya po nila LaSalle, nila UP, nila Ateneo, UST, at yung ibang research institutions kagaya ng IRI, International Rice Research Institute. Sa pagbubukas ng partnership ngayong araw, ang pagtutok sa mga makabagong pamamaraan ng pag-aaral o research sa bioinformatics, DNA sequencing, drug developments, computational immunology, cancer genomics, and genetics engineering. Ngayon lang, ang focus lang po is yung mga in-invite sa bioinformatics tsaka genomics community. Pero actually, yung gantong klaseng infrastructure, kahit anong activity po actually ay pwedeng dumaan sa kanya katulad sa mga disaster management. So may mga activities din kami on disaster management na ginagawa sa gantong klaseng network. So para lang po sa particular na launch event na to, nag-focus kami sa bioinformatics community kasi nagli-lead din, marami ring activities yung bioinformatics community at isa sila sa mga makikinabang din sa gantong klaseng mga infrastructure, mga science infrastructure. Malawak po yun actually, kasama pwede sa area ng biology, chemistry, yung sa mga life sciences po. So yun yung covered ng bioinformatics. Bukod dito, may iba't ibang activities din ang saklaw ng teknolohiyang ito gaya ng disasters management sa pamamagitan ng infrastructure na ito kung saan posible o ganap na accessible ang mga research collaboration para sa mabilis na facilitation ng mga pag-aaral. Magiging smooth umano ang data sharing dahil sa Priginet. Nakatutulong rin ang Priginet sa Advanced Agricultural Genomics kung saan nakakakonekta tayo sa Global Rice Community bilang suporta sa International Rice Research Institute. Dahil sa infrastructure at pagsisikap na ito ng DOST-ASTI, nakakasabay na rin ang ating mga researcher dito sa bansa. Sa gantong klaseng mga science infrastructure naman, unti-unti tayong nakakasabay. Yun po, ang ano talaga natin, ang aim natin is para halimbawa meron tayong mga local researchers, meron silang collaboration sa isang researcher din sa Singapore or sa ibang bansa. Yung mga gantong klaseng mga infrastructure makakatulong para mas maging smooth, mas mapabilis, mas ma-facilitate yung research na yon between the two countries. Dahil po sa tulong ng government network ng DICT, medyo malawak na po yung sakop ng Preginet. Marami na pong points of presence sa ibang mga probinsya, katulad ng Baguio, ng Cebu, ng Davao. Ito ay dahil yung gobyerno ngayon may sarili ng infrastruktura, may sarili na silang fiber cable, hindi masyadong nakadepende na sa mga telco natin. So dahil sa ginawang yon, mas naging sustainable at lumawak po yung network natin. Libre yung paggamit ng network. Libre po, basta makakonect lang kayo, libre po yung ino-offer na serbisyo. So, ngayon na po yung panahon na parang i-take advantage yung infrastructure. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, I am one with 25.
Patuloy na lumalakas ngayon ay ang severe tropical storm Liwayway. Ayon sa Pag-asa, huli itong namataan sa layong 205 kilometers sa silangan ng Basco, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 110 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot sa 135 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilaga sa bilis na 15 kilometers per hour. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes at dahil rito, ibinabala ng Pag-asa ang malakas na hangin at pag-ulan sa lalawigan. Hindi inaasahan na tatama ang bagyo sa alinmang bahagi ng ating bansa at lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility o PAR bukas ng gabi o Huwebes. Hihilahin naman ng bagyo ang southwest monsoon o habagat na nakakaapekto sa buong Luzon at Western Visayas. Bukas, maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Metro Manila, natitirang bahagi ng Luzon at Western Visayas. Ang natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawiri na may ilang mga pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Nawit ni Lea Salonga ang team song ng 2019 SEA Games na We Win as One. Ipinakita rin ang music video ng official team song ng SEA Games. Si Ces Alvarez sa detalye. Isa sa pinagmamalaki ngayon ng gaganaping Southeast Asian o SEA Games 2019 ay ang official team song nito. At ipinarinig na sa kauna-unahang pagkakataon ng Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o PhysGov ang official team song sa pamamagitan ng isang press launch. Ito ay may titulong We Win as One at pinagtulungang isulat ni na Maestro Ryan Cayabyab at Chloe Quintos na siya namang inawit ng award-winning singer and actress na si Miss Lea Salonga. We win as one. Inspiration is actually in the motto or the tag that we are using. We win as one. Yun pa lang, napakalaking inspiration na yan. Kasi we're not only talking of ourselves as a community, as a nation, we're also talking of our relationship with our neighboring countries. So for me, that is always an inspiration to be working as one. And then yun, nasa words yun eh. Yes, we compete. But when we win, lahat tayo pa rin. So for me, that's a big inspiration. Isang karangalan para kay Lea na muling i-represent ang Pilipinas sa pamamagitan nga ng kanyang pag-awit. Kaya naman, wala umanong dapat maging mali sa every note nito. Nakaka-touch nga. I mean, when you hear something like that being said about you, that the three of us are amongst the best that the country has to offer, it feels really wonderful to be referred to in that way. And I'm hoping that the next time the Philippines is asked to represent, that it's a brand new crop of artists and that there will be more. But it's been really nice to be involved with this one. Ayon naman kay Speaker Alan Peter Cayetano, Best of the Philippines ang ipapakita sa SEA Games na gaganapin sa Nobyembre, mula sa Best Artists hanggang Best Athletes ng bansa. Lalo na't ito ang ika-30 edisyon ng prestiyosong kompetisyon sa kasaysayan ng sports. So this is what President Duterte has been talking about, that yung political will kasi hindi lang naman sa anti-drugs or crime yan. It's in everything, di ba? So
course, we have people like Leia who's proved that around the world, even at a very young age, that iba ang Pilipino. But sometimes, kasi the last time we built facilities, 1930s. So that's the reaction, and I hope, the President's hope is that this umpisa pa lang to, it will trigger investments sa sports, arts, and culture. Kasabay rin ng naturang press launch ay ang unang pagpapalabas ng official music video ng We Win As One. Matutunghayan sa naturang music video na umaawit si Lea Salonga na ang background ay ang New Clark City at highlights dito ang mga manlalaro noong mga nakaraang SEA Games competitions. Nagpaabot din ng mensahe si Lea sa mga manlalarong Pinoy na sasabak sa SEA Games 2019. When it's like putting your ego aside for a greater cause, and the cause is it's our athletes, it's our venues, it's really making the effort to put our best feet forward. So I think we all have to be unified in that regard. After the games, sige, back again to what it was before. Pero for the sake of everyone, kasi it's going to be it's an international sports event, and I'm sure that that athletes and you know, people from visitors from other countries are going to be like, let's see nga what the Philippines is going to do. Tignan nga natin, and so there will be undeniable comparisons that will be made. Binubuo ang 2019 SEA Games competition ng 11 mga bansa na magsisimula sa November 30 hanggang December 11. Huling nag-host ang bansa ng SEA Games noong taong 2005 pa at ito ang inaasahan na may pinakamaraming bilang ng mga manlalaro. Gaganapin naman ang indoor opening ceremonies nito sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan sa November 30. Para sa Eagle News, Alvarez, and I'm one with 25. Umakyat na sa 5 kataong kumpirmadong nasawi sa pananalasa ng Hurricane Dorian sa Abaco Island. Ito ang kinumpirma ni Bahamian Prime Minister Herbert Minnis. Ito ang Hurricane Dorian na itinuturing nilang pinakamalakas na bagyo na tumama sa Bahamas. Sa lakas ng hagupit nito ay iniakyat na ang bagyo sa Category 5. Nagdulot ang Hurricane Dorian ng pagkasira ng maraming kabahayan sa Grand Bahama Island. Bagamat mabagal ang paggalaw ay nasa Category 4 na ito, ay nagbanta pa rin ang mga forecast experts na matinding pinsala nito habang tinatahak ang Florida. Inihahanda naman ngayon ang mga residente ng Georgia at South Carolina para sa pagdating ng Hurricane Dorian sa kanilang lugar. About fatalities. We need help. Everything down. Everything down. Look at my roof off, my house. I still get life. Thank God for life. I can rebuild. All my neighbors. Everything gone. Tunghayan ang masiglang pag-indak ng ilang guro upang pangunahan ang kanilang mga estudyante. Si Cels Alvarez sa detalye. Hindi lang sa pang-akademiko ang galing ng mga guro o ng ating mga teachers. Sunod-sunod na rin kasi ang mga bidyong nag-viral kung saan makikita na hindi rin magpapatalo ang mga ito kung pagiging talented lang din naman ang pag-uusapan. At nito lamang ay nag-trending sa social media ang todo bigay na pag-indak ni Sir sa kanilang morning school exercise. Sa kanyang bawat paggalaw kasabay ng tugtog ay sino ba naman ang hindi mapapasayaw? At tiyak, matatanggal talaga ang iyong antok.
Cotabato City, spotted naman ang kanilang tinaguriang stage teacher. Paano ba naman kasi si Ma'am? Todo bigay rin sa pagsasayaw habang nagko-coaching sa kanyang mga estudyante. Para nga naman hindi malimutan ng mga ito ang steps. Hindi naman nasayang ang pag-indak ni Ma'am dahil ang kanyang hawak na klase ang humakot ng mga award mula sa iba't ibang kategory. Para sa Eagle News, as Alvarez and Aimon with 25. Okay, so parang ano? Parang Hurricane Actually, gusto ko makita yung mga bata kung paano sila sumasayaw. Puro yung teacher na nakikita Pero ko. palagi magaling dahil sa nakakakot ng award. Mahusay siguro yung mga bata. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang aming mga balita sa Eagle News PH, Facebook, YouTube, Twitter at Instagram. I-like lang ang aming fanpage sa Eagle News PH, Net25 TV at Eagle News Live. Sundan din kami sa Twitter at Eagle News. At kung may balita sa inyong lugar, gamitin po ang aming hashtag Eagle News. At sa iba pang balita, bisitahin ang aming website eaglenews.ph at eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we are one with 25.